No, magadulong naman kami sa inyo. Hindi ay nakasilingkungan kami. Kay may kuupod na ko subok. Yari na diri ang atong nga ginapapanda sa inyo, no? Ang atong nga may naga permigit naga-request sang bahanon nga martir, no? Ari na subong diri ang nagakanta sa sina. Sinday Rosie, no? Gonzaga. Pero antes natin siya i-konsinyo, unahan na isang inyong alagad, no? Ang sa pagdulot sa mga bahano, no? Sanglit, no? Kaya bulan subong sang pag-igugma, no? Idulot natin sa inyo ang related, no? Sa pag-igugma nga pinula, no? Bulan sang Pebrero, ang pag-igugma ni Valentino kay Valentina. Yari, idulong natin sa inyo, nag-artikulo, gugma ni Valentina, o ni Valentino, kay Valentina. Tahun nga tulupon sang mga kabulakan nga nagkapalibot sa mga punoy ang halusagat naghapon. Pinapunyag-punyagan ako din di malayong kagmalikaw sa kakalagmang katulad sang bulan. Ulaksang bugapilya, matahong kitang tuhan, nga mapula-pula, pisang pang may tulog. Ang iyang asangan, pilit kung kuhapon sang di kay sugos ang gugma. Pinaagi sa bulan nga ginatangay ko from the bottom of my heart, paragin sa imo tanda sa paghigugma. Mga sinsiro para kay Valentina, nagikang kay Valentino. Yari na ang bulan nga mapula-pula, upod ang kamili, kung nga pag-igugma, patuloy halungin. Hindi magduha-duha, tugtog ka man tayong maghirupay kitang tuhan. Pinahagi sa bulan
nga ginatangay ko from the my ang ganda sa pag-igugma Kugma nga sinsipino Yari na ang hula Nga mapula-pula ang habilin kung mapag-igo mapatula ang umi hindi magtuha-tuha tuptop katuptupan maghirupay kitang tuptop katuptupan maghirupay kitang tuwi Valentino Valentina Okay no? Umuwi na no? Ang baano no? Nga ginudulot na itong sinyo kaya pagkasubong no? Ang para naman Nag-break balik, gadula-dula ang wifi. Pasensya ka mo no? Kaya daw medyo bisyo-bisyo ang atong wifi sa kumba. Sige lang. Diari kali no, ang ikaduha na itong nambanon, dulot sa inyo, ining nagatigulo sa diin ayan. Ginahang turaw ko nga kahapon ang mga tinipon nga kita ang malipayon sa hinali lamang naging Pilin mo ako sa linaw sa kalisplanan sa diin na ay ang sarang mo patulungan sa diin mo ay ikaw masalapuhan ano pa lang nahimo kung nagkasaluhanan nga imo dayon anong lakit man ang manghihintang at puto patlong na lang isang bato sa puto kaya mga nagligan ikaw ang may gusto ano pa ang akong
ang sarang patulungan. Sa tingin ko ay ikaw masalapuan. Ano ba lang nahimo kung nakasalanan? Gani mo tayong kung anong langit man ang pamatud mo. Pagkulong ko na lang isang bato sa puot mo. Kaya mga desisyon ikaw ang may gusto. Ano ba ang ako mahimo? Okay, no? Ito, naging dulot na kung sa inyo, no? Yung mga medyo masubo-subo ng mga kanta. Napilian sa subong mo. Okay, no? Ano, yatuling na bahano, no? Para sa atong mga nagasupport sa sining atong kalingawan, no? Sa atong palatuntunan diri sa atong channel Pirot Haranista, no? Palihog pagid na i-subscribe, no? Kaga share pagid na sipa. Kaya sa inyo ang amon kabuhi sa sining kalingawan, no? Kung wala ka mo, wala man kami. Okay, no? Yatuling naman nun palagid sa atong mga pinalangga ngayara sa ibang nasyon, no? Labi na sa kay Ma'am Mary Ricabano ngayara sa Florida. Kag subong man sa kay Ma'am Emeline Pedregosa ngayara sa New York. Kag subong man sa kay Ma'am Hill Chances, no? Kag sa kay Ma'am Jima Muneba ngayara sa sa Hong Kong, no? Subong magalit. Labi na gid sa atong pinalangga, no? Nga wala gid nagalangat, no? Katong isang adlaw. Ano to, Domingo, ari di siya, no? Tuwan din siya diri maglantaw sa atong sitwasyon. Si Toto Edward Rivera, no? Ngaya ka subong subakulod, no? Ubot subong ko din siya. Ito happy banding lang. happy banding lang sa inyo magpamilya, no? Nakapuli ang kamu sa Pilipinas, no? Mayong hapon lang kagan. Maraming salamat sa inyong suporta sa sining aton kalingawan. So, ang nasilin ko, no? Anay, shout out anay galita. Karon na. Karon lang. Pakantahan siguro. Yan siguro, pakantahon pa na yung akong gapano. Sige na din siya. Wala mo gini sa una sa radio station pa ko. Pag gamay-gamay pa siya kato, bata pa, subong may bata na. Sang dito kami po sa para. Hindi pa na sa action lang sa di ba okay? Di ba okay sa ito? Robot kami sini, no? Galing naglinam, tala kami sa ulihe. Pay naka-record mo kami kami daily cell, no? Amo na yung nagkakantabla sa marter, no? Pirminyo na pangabay na sa akon, pa hindi ako nakumalo, hindi akong kanta. Kapit pa hindi makumayan na lalaki ko, kung babae na siya. Yari karon ito sa inyo. Antes na, no? Ang marter, para nyo anay mga kunang kung siya matuod, kung hindi, ang bago na anay subong ng mga komposisyon. Itulog sa inyo. Ano ka ng title yan? Paano na ako? Paano na ako?
sa pagkaturaw ka na yung mga kalipay nga atong ikaw po, wala ka sa iyong akin. Sa tuwing nagkahita, sa pagkuntun na kaulong, matulugan lamang, aagay sa iyong ambahan. Paano na karon na ikaw na wala? Galing ko ka, ikaw ang ginapanan na kahilang. Ang kinigil sa nagawa, nagtukot sa mga handong, naglaawit ako, nasumpaan ka maghukom, abang diin ka na, ginbilin mo na luhaon. Paano na karon ikaw na ang wala? Galikod sa tingin ka man, walang ako magbalikan. Nagkasalimuang ikaw ang ginapananaw, ikaw mamuang sa tuman na kahiglaw. Nagkasalimuang ikaw ang ginapananaw, tumapuan sa tuman nga kahiglaw. Siya ano na. Siya yan hindi. Amo na siyang nagkakanta ng Martel. Yan siguro shout out na yan. Kung niya sa magambal mo, shout out sa tanay gano'n karon. Ay, Tatay Pirat, kamusta na? Dugay man ko, wala ka lantaw. Live si mo ba? Ano, abi kay busy gid sa obra, mayong hapon lang sa tanan na hambal ni Johnny Aranyes. Ito naman, Aranyes. Mayong hapon, Tatay Pirat, kamusta ka na? Patamiyak ako sa akon nga nanay Ophelia De Loso Anyok sa barangay Bulilaw, Dumanga. Salamat gid, God bless. Sabi sa kay Kulin Anyok. Okay lang sige po na. Dirot itong Japon. Good PM ng Pirot sa inyo kag sa inyong mga viewers. Happy viewing lang. Dura-dura ang signal. Advance happy fiesta lang kuno dra sa barangay Biao sa February 16. Lihog na lang ang bahanon nga diin ang hustisyambal ni Alvin J. Sermona. Mayong hapon ng Pirot kag sa partner mo, tanaw naman kami live mo, shout out po diri balay tatay kag nanay Ronnie Badoy kag Helen Martinez kag manghod ko si Toto diri Bukid Ginayaw Bagumbayan Sultan Kudarat baw. Wow. Halin sa kay Iron Badoy, happy watching. Mga taga Kuldan, Sultan Kudarat diri de. Nung Pirot request ko kanta titulo na I Will Go Away, salamat nung habal na. I will go away ko, no. Happy watching sa kay Yvonne Lanceta yung hapon. Ma-request ko sino dapat basulon from Barrios Castilla sa Nueva Valencia. Alin sa Tanara to? Barrios Castilla. Okay na tayo? Okay. Ginapang ngita nilang paano, hindi na justisya. Ginapang ngitain ako. Ginapang diin to. Kundi na ang kopya. Lugar sang din ng justisya, din dali ang kopya. Paliyog lang ko na pangita. Ang ano lang ang Hindi na hostisya.
Pero lang dugay-dugay. Na. Dari na ako. Ang ano to? Gawin ko din mabutang sa ako sa table of mga yari lang no. Ana yang gina para gitsin nyo ining mga tikulo. Ginahidlaw ako sang hakus mo. Ginahidlaw ako sang halos mo. Diin ko na pala pangitaon ang masadya nga tinigon. May paglaong paayhan nga umatawan sa pihaksang tanan nga hayaan na ang kalubiban ko apang saksiyang Diyos nga ang tanan na kinonsulan ko punta ni magbalik ka na sa akong ngaluh. Ginahidlaw ako sa halos mo. Ginahidlaw ako sa halok mo. Diin ko na pala pangitaon ang masadya nga inigon. Mga kapungaw kagumang nga pagbago ginpatiyag sang tunghan ang hinali ng pagpahilayo apang adlaw kami permi kuwi pinapangamuyo nga magbalik ang masadya nato nga pagtuyo. Ginahidlaw ako sang hakos mo. Ginahidlaw ako sang halok mo. Diin ko na wala pangitaon ang masaya nga tinigon. Nga kapungaw kagumang nga pagbago ginpatiyag sang tunghan sang di ikaw ang nagpahilayo apang adlaw gabi permi kuwi napangamuyo mason nga pagtuyo. Ginahidlaw ako sa hakos mo. Ginahidlawin ko na masadya nga tinigon. Ginahidlaw ako sa hakos mo. Okay na mo ito no. Ari no, nakita na gid man ining pinapangita na tungkin ano ang nagartikulo no. Ang diin ang hustisya para gid sa imo nga nagapunabay. Ay may juit minikaron ni Inday Rose no. Sa sunod-sunod no. Yari anay ang diin ang hustisya ng pangabay.
Ang palamang tayo'y ang hostisya para sa bigado ng mga biktima. Tulman po lamang sa panulok sa iba, di kay lumugang kapag-kapatumba. Maayo lang iyan ang mga manggaran, kay may apugado pangkun humulag na gani ang kwarta, ang kundi sa ihipan mo. Pag hindi masagkat sa atong gobyerno, ang hustisya lamang na para sa pigado, yara sa langit sa kinakalukan. Ang tawag ng kaso kay magkatalaga, nagkaunat ko ng kasukong sambuba. Kung hindi kumpito ang mga ebidensya, ang atong husgat Manila sa siguro, kay kinakit-kit nila si Mayo, basig bukang-bukang lang mga reklamo. Naghimo sa krimen, labing nakasaksahan, kung sang presidente kung sila din nasaka. Silok na sintes, kinakadlawan pa, pangod nagkasalig kay may manudyang sa paligyan lamang sa mga pamakan. Ang tawag nga kaso hindi halang mamangkot ka na lang sa karungapan nito, piliin ang justisya para sa pigado. Mamangkot ka na lang sa karungapan nito, piliin ang justisya para sa pigado. Okay no? Amoy ito no? Ang pangabay ninyo no? Ara na, nadulong na to. Isang to nga daw. Sorry siya kalakabot yato kapag kung sa mga diksyon ka kay huwag na nato nabi mo pang review. Sige lang, okay lang no? At least wala lang ninyo no? Yari kali ano? Pagkataon ta na yung martir. Martir na eh. Ano gani ang key mo na? D9. Di minor lang kung may eagle minor ta. Para para ka panat-banat kang tingog mo. No? Yari gali no? Nag-aampas ang ampahanong ng martir no? Sinday Rosel, Saga. Ikaw lang
ang iyong isang malagyan ko. Saan pa mag-antos ang akong taging puso? Paggang patuloy mo, ako't ikaw ang mangko. Ikaw lang, sa tanto. Ikaw ang naging ako, pag ako magiging. Wala'y kapilingan, maubos man ang luha ko. Kung kalipayan mo, pagdaan susundo. Ikaw, pag ikaw lang, ikaw lang, ako lamang. Di sanang kalimutan, hindi makaupaw. Di sana noong mata mo, yarap ko sa iyong mo. Pagkatulungan ka, tutusan mo. Yung simba ko ikaw, at aking ang tanong sa ako, sa iyong pagkintagyan. Ikaw din ako labing, kamuhin ko kinakayaan. Martir na kung martir, manging akong talang. Ikaw, kag ikaw lang, ikaw kag ako lamang. Di sana kalimutan, hindi makaupaw. Di sana noong mata mo, yarap ko sa iyong mo. Pagkaulungan ka, tuksan mo. Ikaw, kag ikaw lang, ikaw kag ako lamang. Di sana kalimutan, hindi makaupaw. Di sana noong mata mo, yarap ko sa iyong mo. Pagkaulungan ka, tuksan mo. Martir na buhay, ihalad ko. Tatiyak nyo na. Siya kung hindi. Okay, no? Pero, antes na makita namin padayo, no? May duet kami nagkaroon ng idolot sa inyo. So, antes na, shout out na kita, no? Para sa itong mga platform. Meron. Ang happy watching kay ng Hills ganito, si ng Hills subong. Happy watching lang na. Happy watching mo ma'am. Baga pa malakpak gid si Yvonne Lanceta sang imo nga kanta na. Eh? Okay na. Bantayan nyo din, Kirme. Kaya, arasin nyo ang amon kabuhi. Masip ko na. Mayong hapon. Sining kapalatuntunan. Hambal ni Nining Maya. Mayong hapon tatay pero shout out lang gali kay Nanay Florentina Kabaka kapamati subong idol yagid ka. Happy watching lang din sa inyo. Na? Happy watching sa akong bana dyan sa Sino pa na mo? Ang mention na. si Judy Salvacion. Sige na. Sige na, makanta ka rin. Yung Okay. Manon lang kami no. Maduwet ko mo? Madulong ko isang duet na. Sino dyan? Nang pwede ko na makarequest si nanay sa upod mo sang It's So Hard to Forget ambal ni Alvin J. Sermona. Ano na yun? Para na ako din ng Rose.
Yari kali no, ang duet ng mga dua. Di magpati sa sinong sugi. Kung wala pa, di natong matuli. Kay ang sugit, matasig magligid. Kapalang labaw sa ibabaw sa bukid. Siguro hugit kag pamatutan nga ang sugit may kamaturan. Kung ang nasugit, isa lang kakutso-kutso, magkakupagit lamang sa atong parihon. Pagkusgahan ang pangako. Masulay ang imo pag-inawin. Mag-aapot gindawin na na ikaw ang mahigit. Dili magpati sa sinong sungit. Kung wala pa, di naton matuli. Kay ang sukit, magtasig magligid. Kapalang labaw sa ibabaw sa bukid. Siguro hungit ka pamatutan nga ang sugit may kamaturan. Kung ang nasugit, isa lang kakutso-kutso, baka kupagit lamang sa atong parihon. Inundigin naton paghusgahan ang pangako. Kanan-kanan ka pa ng huli. Kung sa sumo masulay ang imo pag-inawin. Magkapot kitawin na ikaw ang mahigit. Hindi lang pagtapako matarong sa iba. Kay basi magpanaguli ang natawag na karma. Okay, no? Kasi mo pa natuli, no? Tawag ka karma. Okay, no? Amo yan to, no? Kaya, ano pa kayo tuloy na itong shout out, ano yan? What gani, bagulo gani, isa pa kanta. Kaya, dua to kanta. Dua na to. Dua na to. Sampawan ka tong duet namon. Oy, kay happy listening lang kay Tatay Jaime, Nanay Delfina, kag tanan nga taga Barangay Bayuko, Tig, Bawal, halin sa kay Patrick Custodio. Happy watching. Okay naman, okay naman. Ang request mo. Ano kayo itong request na dagi na? Lipat ako. Eh, sino? Sino dapat masulod? Ayaw, ano? Kaga nga, I will go away to kinaw na nagit sa babaw. Kaya naging, okay, ko na ma-review. Napasensya lang. Okay lang. Kaya mo lang, ang nabalaan mo lang nanay. Ba't wala siguro kanta, no? Ikaw?
42 minutes. Oo, alito sobra pa eh. Sinong dapat masulod nun eh. Sila yung siguro sa tulad. Oo. Okay. Kaya hindi kapag nagtawag ng brigado, habang kumabulong sa mata mo na piso, halos na kanto, halos na kanto ng aking nasito. Pagkidlatandong sa mga kapatan, ang pagsakripisyo sa mga tinitana. Wala nung trahedya na lamang mapapagod, lamang mapapagod mga katunggalan. Sisinugin ka lang magpapasok unang mga anak na malinapasin. Sobrang kahit hindi man matarong, yara lang ang sapat, yara lang ang sapat sa kapugali ko. Hindi man mapasok lang mga ginikanan, siyang pagpinagusto lang sa kabatan. Ang kasing-kasing at ang kasing-kasing ginatulang gano'n. Ang tatapasok unang mga anak nagalimapasin. Ang sobrang kahit hindi man matarong, yara lang ang sapat, yara lang ang sapat sa kapugali mo. Pagka ikaw lamang sa mga pagsulay, unang mga anak bastante sa laygay, mapunaw na pulong ang magagubay. Kagang papa, ano kagang papa, ano sa iluga kamay. Mapunaw na pulong ang magagubay. Kagang papa, ano kagang papa, ano sang kilo'y ka ama. Okay na? Nadulong natin sa inyo bilang sini Panrosbong, no? Ang inyong ginapangabay na nagatibulo sino ang dapat basulo, no? Kagaya inyong pangabay, ari, dulong namon bilang patapusan sa inyo, no? Too hard to forget. It's so hard to forget, no? Para alin sa aton
Kung hindi ka makita, so please come back to me. Bangga ko nalakot ka. You promise me where are you now? Na akong kintalikdan. You left me alone. Anungin ang kapangganan. Sa iyong pagkatalik mo, I don't know how to live. I gave everything. Imbaslan mo sa kasakin. Anong ipuon mo? Cause it's so hard to forget. Kagagan mo, umuwi sa mga inasuraw ka. Everything you bring the sorrow in my life. Pagkapatunan ko, and I will learn how to survive. Now that you're gone, kasakit sa iyong pagdating mo, I don't know how to live. I give everything. Imbaslan mo sa kasakit. Anong imuon ko? Cause it's so hard to forget. I give everything. Imbaslan mo sa kasakit. Anong imuon ko? Cause it's so hard to forget. Cause it's so hard to forget. Shout out, ililira sa pamilya ko sa Sa mga anong pamilya? Ay, pamilya, tulad sa sagat sa tansan esperanza. Kaya, sanglit kayo daw wala nagkakati timpo, no? Wala nyo musimos pa kami, no? Kakto kami karo sa city, no? Upod na kami na to, no? Sundalan ninyo to, Kram. Dito ko rin madamo. Forget ko. Madamo kami. Ano ko kalimutan. Ano? Si Von Lanceta, hambal na, it's so hard to forget, pero need mo kalimtan. Okay na? Okay na. Kaya, Mabusto. dili lang kita putob, no? Dili lang na kami mapangam sa inyo, no? Sa sining, tuktor naman sa masulod ng Domingo. Pungkuan kita un. Bye. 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 Thank you.